DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.listentomyradio.com. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanagani mo dito sa pool ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Manalo o matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala na ngang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sobetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa ako malitin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like Mix her. Club. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. DJ RJ Idol. DJ RJ Idol. Double Mix Club. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Donoso III on the mix. Music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Double Mix Club. Yun tayo lang sa palawakan. Mas okay pa yan
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ RJ Idol. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ RJ Idol. Masaot kaya. Oo, nagani. DJ RJ Idol. Dramolet Gate. Kampiyon ba? DJ RJ Idol. Double Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hit. Pump up the volume and be ready to sweat. Hosted by your mix master DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo. This mega mix is supported by One Can Saves One Life YouTube channel, Busilak TV, and 101.5 Short FM, Dumangas. Muna tirada. Masaot taya. Oo, nagani.
piso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Your fire, no one desire. It's too late, but I want it that way. Tell me why it ain't nothing but a party. Tell me why it ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Now I can see that we're falling apart from the way that you used to be. No matter the distance, I want you to know that deep down inside of me, you are my fire, one desire. You are. 1, 2, 3, come on. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongousmixclub.listentomyradio.com. Ara music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Ladies and gentlemen, you are about to experience From number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the news, the mixes of DJ Donoso at wala nang iba. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:58 in the morning. Okay, magandang morning mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. At siyempre kaupod nyo si DJ Vic Donoso III. Okay, kay pista sa Dumangas, so aga pa ta magataw-hataw kag magkiay-kiay. So nagaymo-simo sila magkadto sa mga piyesta, no? So may pila pa ka oras, no? Siguro nagaluto-luto na sa bang iban yung mga lugar sa iban nga mga barangay nga lapit sa Banwa. Okay, today is May 5, 2024 kag siyempre piyesta sa Dumangas. Okay, ngalitan nyo nga maglagaw-lagaw kay buwas siyempre hindi na piyesta, pistina. Pistina sa mga ganda. Okay, sa mga wasang ubrahon, dala sa ilang mga panimalay kay medyo mainit, hindi makamakalagaw, hindi mamakagawa. Para iwas na lang sakit, iwas sa problema. Dala na kamo sa inyo balay kag magpamusi-musi kag siyempre magtubang sa mga cellphone. Okay, ako niyang program niya, hindi disturbo sa inyong trabaho kay pwede ka mo yung makaobra samtang ka mo nagapamati. Ang importante sa akon, ang clear audio. Iingot sa mga woofer niyo sa mga sound system, sa mga mini sound. Like sa mini sound ni Jojo Sombilya. Dala sa may bakay housing, loud and clear audio naton kay Franklin Sombilya Jr. Nang nagasigabong na sa mga audio sang DMC Dance Party Mixes. Okay, salamat din sa pag-hook up dala Franklin Sombilya. Kung hindi man live ang ipag-hook up, ang mga replay sa akon nga Facebook Live, nag-hook up siya kag siyempre
gina-broadcast ay ang mini sound. Mini sound na lang. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, samtang kamo na nagadulodigamo sa inyong mga balay, no? Kag siyempre iban sa buong araw sa banwa. Nagapaninda kag sa may plano magpaninda kag magpamalaklon sa banwa. Siyempre, hindi gid malipat magdala sang kwarta. Kag likaw-likaw kamo nga maglabay sa may mga baldi na bala nga mga mani. Diba sig bala maula nyo isa ka baldi, so tapos sige. Okay, sa mga suki naton sa siyempre sa Bano San Dumangas, sa palibot sa Bano San Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays nga naka-silent monitor, sa atong mga barangay officials, mga barangay tanod, sa mga kagrupo naton. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, labi na sa mga grupo naton sa may Dumangas United Radio Communicators na naka-silent monitor sa aton. No? Salamat din sa pagtamwa. Kag siyempre sa bilog nga Dumangas, bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan. Kay mabatian kita bisan di nga parte sa kalibutan as long nga may internet, no? Bation kita sa bulan, kag sa bituon sa mga sityo sang Bakong. Di ba paring Pilipiesta? Okay, for the meantime, magnalis sa ato nakatutok sa ato sa buwan na tama sa ato no, si Yumer de Vera dala sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Pao, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Si Juvin Sevilla II sa may Barangay Managit, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Of course, si Franklin Somvilla Jr. nga nakatutok sa ato sa buwan kag nag-hook up ang yada nga mini sound sa may Bakay Housing. Okay, morning DJ Beck, Franklin isang Bakay Housing. Shout out ko sa mga taga Dumangas, happy fiesta lang. Okay, thank you so much, guys. So, di kita ka na mamista. Dola invitation, no? Dito kita garo sa balay ni Mayor. Actually, welcome na to tanan sa balay ni Mayor. So, may mga huluanda man to. Okay, salamat kid George Franklin Somvilla Jr. Kag siyempre basi gusto niyo magpakaayos sa inyong maguba nga washing machine, electric fan, TV. Tanan yung mga gamit yung medyo guba. Dala lang sa Bakay Housing. Pagkitaon na si Franklin Somvilla Jr. Kag pagbalik sa inyong mga appliances good as brand new. Basi guba ang inyong mga blatyagon, pwede yaman makaayo. Then si Jan Pastrana Tiangao, no, dala sa may Metro Manila, may aga Sir Vic. God bless and more power from Pasig United Beats DJs. Okay, salamat kid Jan Pastrana Tiangao or si DJ Jan Paul sang Pasig United Beats DJs. Of course, member man sang Panay Mix DJs. Then naman si Babes Calaor Caldina, isa man sa likod sang Panay Mix DJs all the way from Toronto, Canada. So, morning DJ Beck, happy fiesta sa inyo. Okay, sa Banwa na sa Dumangas. Salamat kid DJ Kates or si Babes Calaor Caldina sang Panay Mix DJs dira sa may Toronto, Canada. Then si Valiente, nagatama man sa ato subong sa may Barangay Tambubo, Dumangas. No? Si Rinal Di Asis Benedicto. Okay, din kita mamista karon Valiente. Daw dala ginada sa inyo pista kay ara ka mo sa Banwa. Okay, ang gwapang owner sang ENR Odaki na si Ma'am Precious Derequito, nagatama man sa ato nga Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtamwa. Kag siyempre basi gusto niyo magpulupamaho sa Banwa sa Dumangas, kadto kamo sa ENR Odaki Snack House. So, sa my corner Burgos and Ridor, no? So social kung dala ka mamamahaw. Eh siyempre air condition, kag siyempre barato kag manami ang mga pagkaon, no? So medyo ang hindi mo matilawan sa iban, matilawan nyo sa ENR Odaki Snack House. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Din si Abe Di Asis Durima, nagatamo man sa ato nga Facebook Live. Salamat gid bro sa pagtamwa. Din si Duyag Laguna Dexter, nga member man sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat man sa pagtamwa. Kag ang sikat man remix maker sa may Antique or member sang Antique Mix Club DJs, no, si DJ Tansky Policiano Kasalan. Kag siyempre member man sang Panay Mix DJ. Salamat gid Idol DJ Tansky sa pagtamwa. Kag of course mga sikat nga DJs nga tama sa aton. Araman siyempre si DJ Mitz sang Santa Barbara Mix Club. Okay, kasi may bati ako mo dati nga mga remix nga. This is the mix of DJ Mitz of Santa Barbara Mix Club. Okay, siya na. Morning bro, sige morning mada sa imo bro. So regards sa imo the family circle sa may Santa Barbara, Iloilo.
Then of course si morning DJ Vic from Duyag, Laguna, Dexter. Thank you DJ Vic from Franklin Sombilla Jr. Okay guys, mo na mga neighbors, si Mama Dom sa Rapadra. Then si Maylin sang Busilak, araman na sa palibot niya na. Then si mga kilala ko, mga Hanayan. Then of course si Black 29, no, si Permar Caliso sa ulunan nyo, pati yun natugurong audio mo. Then si mga kilala ko, lipat ko, madumduman ko na lawagon ko Tanan nga dala sa palibot sa Bakay Housing, no. So enjoy kami sa pagpamati sa mga exclusive mga dance remixes. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, happy Fiesta Dumangas, PMD, more power from Santa Barbara Mix Club. Okay, salamat kid idol bro DJ Mitch sa pagtama, no. Kag-enjoy dala sa pagpulapamati. Then from DJ Tansky, no, palawag lang Cervic, first battle of the mini sound in Barangay Bigaa. Bigaa gid man barangay. Okay, Barangay Bigaa, si Balam Antique, powered by Panay Mix DJs. Okay, salamat kid sa pag-support siyempre sa ato nga grupo nga Panay Mix DJs. Ara buhay na buhay pa ang Panay Mix DJs nagatulog-tulog na po, buhay na buhay pa. Okay, once again, so first battle of the mini sound in Barangay Bigaa, si Balam Antique. Subong na siya DJ Tansky, subong adlaw. Okay, powered by Panay Mix DJs, of course ang Antique Mix Club. And of course ni DJ Tansky Kasalan. Then ang pinaka-cute na sa may Purok Uno, Sitio Embargo, Barangay sa Padumangas, no? Ang wala mang isang bisyo. Okay, si Lia Puasan. Regards mo na kay Maria Abilia E. Maria or si Maribel Puasan. Okay, mga cute na sa may Purok Uno. Okay, do adlaw na kami nagmata. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, sa gusto mo pa shoutout, iputan lang sa dalom kay basahon ko anytime, no? Ang mga disco-disco taas sa kanong sapon, Huwag man takadtuan. Abili mo invite ako dagali sa may busila, basta karon lang ko dapat makatusapon, kay daw mainit, no? Mainit sa mga maglagaw, no? Kung maglagaw ko sa piyesta, tiga may manakaon ko. Tidaw hindi ba kabayad nga mailis pa ko, mang make-up, mang lipstick. Tapos ang kaon ko gamay man lang. Karon lang sapon para may tikwi-tikwi, Okay, so basta pwede naman share ako niya Facebook Live. Wala sang bayad ang mag-share. Just click the share button kag pag-share lang sa inyong wall, no? Para damo makita. Gamit kami ito nato ng mga button sa aton nga mga Facebook. Kay tigin provide ni Mark, no? Ang mga button sang Facebook. So gamiton naton pag-share. Kag pag-click sa reactions, pwede heart, pwede like. Hindi lang ka mo mag-click sang dislike. Kag sang angry na bla. Pero si Angry Bird ka mo karon. Okay, mga kuha lang, mga pang good vibes lang aton nga ipang pinduton. Ang medyo hindi manami, at hindi pag pinduton Okay, for the meantime, acknowledge ko nag-donate sa akong reaction sa akong Facebook Live. Okay, si ito, James Romo Pirales dara sa may Cagayan de Oro. So, okay, gini siya permi sa ako niya Facebook Live. Salamat kito, James Romo Pirales na all the way from Cagayan de Oro. No, si paring Bernard Jun Mosquida. Ngaupod kami gabi ng pang tikwi-tikwi dara sa may Victorias Tumangas. No, kay bro namon Richard Maniapaw. Ti wala man press ang hangover. Salamat kay pre sa pagtamwa. Kay of course si Ma'am Precious Derquito, tigil sa pag-donate sa imong reaction. Si Annabel Francisco sa may Sitio Naluyan, Barangay sa Padumangas. Si Bibs Calaoro Caldina sa may Toronto, Canada. Si Nuba Billy Altar Piña de Vera, ang pinakagawa pa dala sa may Barangay Hardin, Dumangas. Kagahambal niya. Shout out Sir DJ Vic Arana. So shout out, good morning sa imo drakag sa imong family members. Kag of course sa imong ex-boyfriend nga si Arnel de Vera. Of course si kagawad John Mark Sinorio nag-donate mas ang reaction. Salamat gid kagawad sa pag-donate. Si Duyag, Laguna, Dexter, si Rafael Donguines all the way from Barangay Cali, Dumangas. Si Jubin Sevilla na nag-donate sa akong mga reaction sa akong Facebook Live. Nag-donate sa mga reaction sa akong Facebook Live. Sulit-sulit akong yung balaw.
Okay, so far daw ang nag-share. Karoon ka lang pang basahon, ha? Then si Mary Grace de Vinagracia de Luso, ano, ang siyempre ang ex-girlfriend or ang nobya ni Jojo Sambilia. Salamat mo sa pagtama. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, tama sa ating mga Facebook Live si Gars Benjamin Alatiet. Muli mo na magbasa sa imong apelyido daw. Once again, Gars Benjamin Alatiet. No, shoutout po sa RMG Disco Mobile from Tapas Capiz. Salamat gid DJBek. Okay, once again, so shoutout sa RMG Disco Mobile dala sa may Tapas Capiz from Gars Benjamin. Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, from Digitansky, Mr. Boss Ja Antique sa May 15. Okay, sa May 15 pa ang piyesta, kag siyempre Battle of the Minisa. Okay, good luck sa mga event nyo dara, Digitansky, no? Doon ka namin tayo nilagaw-lagaw. Galing kayo medyo sako man mga linya nato na. May mga chimpo ba si makakita-kit sa mga dara sa Antique, Province of Antique. Most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third, and Grupo No. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso the Third. Bringing you the hits. Okay, si Ma'am Erna Del Quito, ang gwapang teacher sang Salangan Elementary School. Nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa.
Io di caca, gramolecchino. Okay, from Gars Benjamin. Shout out po sa GLA Mini Sound. On and managed by Renz Gamayaw from Barangay Cristina, Tapas, Capes. Okay, salamat kayo once again, Gars Benjamin, sa pag-monitor sa akong Facebook Live. Ni si Monski Sibonga, sa banagtamo sa atong Facebook Live. Mindanao Mix Go. Panawagan sa tanan nga dalaga kat sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong babayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kaya si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masao ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Masaot taya. Oo na gani. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso the third. Okay, to Marilo Ligada sa may Bangga Patlad, Barangay Sulangan, Dumangas. Salamat sa pag-donate sa imong reaction, sa imong heart. Then si Krista Marie Di Dios dari sa may barangay sa Padumangas. Salamat sa pag-click sang heart reaction. Also si Arnold Padasay, si Margie Ila M. Kizon, si Minakwa Juna. Grabe mga unique ngalan yun, no? Leo Alvizo, of course si Vicky De La Riarte, si Laila De Benagracia, RG Donasco, si Ninin Ihudo Villa dari sa may barangay sa Padumangas, si Yel Villanueva sa may Taiwan, si pare ko Pablito Pedro de Gosa sa may Dueñas Iloilo. Salamat sa pag-share sa inyong mga reactions. Then to Moreno Galimba Nard, no? Maraming salamat sa monitor sa aking Facebook Live. Then from Mary Grace de Benagracia de Luso,
Dijibik pa shoutout sang shop ni Franklin Sambilya or si Jojo Sambakay Housing. Kag nagapangkay man sa mga guba nga mga washing machine, stand fan, rice cooker, heater. Makita ini sa Bakay Housing Block 35 Lot 6. Madamo gyud salamat. Okay, sa dalawag ko na kaina sa base may mga guba ng mga appliances. Dala lang sa may Block 35 Lot 6 sang Bakay Housing. Kaya sigurado pagpuli nyo, bit-bit nyo nga brand new ang inyong mga gamit. Barato na kamasaligan. Kag siyempre nagapangayo man sa mga guba nga balatyagon. Then from Moreno, Galimba Nard, shout out PM2K Microsound from San Enrique, Negros Occidental. Okay, salamat gid Idol Moreno Galimba. Sa pagtamwa, no? Of course, sa PM2K Microsound. Okay, of course, naman ang siyempre ang gwapa nga teacher sang Bakay Elementary School. Very talented. Si Sir Apang. Ano niyang ba mo? Birafada. Anong language mo ni Sir Apang man? Pati ha. Si Black Barbie o si Sir Apang sang Bakay Elementary School. Then si Vince Dolindo naman sa ating Facebook Live. Salamat guys. DJ Dance Remix.
Drum ulit, kid. Okay, ara sa atong Facebook Live, ang sikat man nga remix maker diri sa may Dumangas. Okay, so members ang Dumangas Music Production, si DJ Edgar. Now, shout out DJ Vic, happy Fiesta Dumangas. Okay, salamat sa pagtamwang. And once again, so happy Fiesta Dumangas, Iloilo. Okay, sa atong Facebook Live, para si Paring Noy Pidi Fiesta. Kagambali, happy Fiesta Dumangas. Okay, from DJ Edgar. DJ, may kilala ka na pamistahan karon sa Banwa? Actually, do wala gid. Pero kung maglibot-libot ka sa Banwa karon kag magsulod-sulod, wala mo na problema. Basta may handa na gaaso. Okay, basta ganun maghanda. So, makabulig ka pa nga hindi pa sila mapanusan, di ba, no? Okay, once again, so happy Fiesta Dumangas, Iloilo. Sa may mga handa dira, te. Panglawag nyo din kay Lawago nato kung may handa ka mo. Okay, from Paring Nipidi Fiesta, pre, may aga, din kita karon. Depende pre kung may mang-invite karon eh. Kung may mang-invite karon, tilagawan ta. Kung wala, te, paimunong ta sa banga. Karon gali sa gabi sa may event sa may Seawall sa Dumangas, no? Do medyo masadya man da karon sa may Seawall kay may mga event. May artista dra karon nga magakadto. Kag makadto man ako si DJ Vic. Mapamusik-musik. Okay, mang usyuso to karon kun ano gyud makasadya wa karon sa gabi sa Seawall. Kag awarding karon sang syempre may mga awarding labi na gid bala sa contest ila bala nga video making sang Dumangas Banwa ko nga him. Okay, good luck kay pare ko Bernard John Mosquida nga isa man sa mga entry. Hopefully nga magdaog ka karon para may pang tikwi kita. Okay, sigabong suwang aton nga audio sa wilog nga Habakay Housing, no? Thank you so much kay Jojo Sambilya sa pag-broadcast sira sang aton nga audio. Kada ko gali sa mini sound mo, baw. Sige, basta may pa-shoutout dra sa Pulo Palibot. Basta mo gusto may magpalawag sa ilang ngalan, ihatag lang sa imo dira ilang ngalan, i-send mo diri sa akon sa Facebook kay panglawagon naton. Di panuktol mo lang tag isa ka kuana, isa lang ka readers. Pili man 3 ka ngalan, isa ka readers para makatipid sila. I don't know kung si Mama Dom Sara pa dira. Okay, ang gwapo, siyempre kamapisan nga kagawad sang Barangay Dumangas, araman nagatawa sa atong Facebook Live. Si Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Salamat gid Kagawad sa pagtama.
Happy Fiesta Dumangas from Kagawad, Rolin Dinglasa. Tiling kita karong Kagawad. Doy pa imbitasyon, no? Basta may invite sa imo, garan ako, ah. Okay, sa atong Facebook Live, nagkatama man si Mark Anthony Mucho Aloro. Okay, salamat sa pagtamwa. Then from Nilingma, okay, binaliskad mong ngalan mo, no? Si Ruano. Okay, Happy Fiesta Dumangas. Okay, thank you so much sa pagtamwa dira, no? Okay, si batchmate ko, Helen Misa sa may abroad. Nagtama man sa atong Facebook Live. Thank you so much, good batchmate sa pagtama. Shout out lang DJ. Okay, so ara na. So just enjoy our exclusive dance remixes. Kag happy Sunday sa tanan. Happy Fiesta once again, Dumangas, Iloilo. DJ U1 Brian. See
most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
Ay abaw, kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrili sa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrili sa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrili sa Livestock Farm. Lo, daw katigas ang ubumuwaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kadaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount. Ibakal, tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Kilang ka
Okay, oras naton sa DMC Net Radio FM is 10:51 in the morning. Kumusta ato na nga morning? Nakadiga mo na. Okay, once again, so loud and clear ang audio nato dira sa may mini sound ni Jojo Franklin Sombilia Jr. Dira sa may Bakay Housing, Block 32. Okay, salamat sa pag-broadcast dira, no? Kaya sa mga neighbors mo dira nga nagapulupamati. Wala man magreklamo dira. Okay, para hindi sila magreklamo, ipang-send ilang ngalan para mapang-shoutout naton. Okay, sa mga grupo ko dira. Si Mylene sang Busilak, araman dira siguro, no? Si Mama Dom, sarap pa dira. Then of course, si ito pati man sa Block 29 kay Permar Caliso. Of course, regards man sa ako ng best friend man nga si Block 29. Block 21, I mean, Block 21. Or sikat ko pang June dati sang RCFM 103.5 kag Short FM 101.5. Okay, si Julie Bilyasa sa Barangay Manakit Tumanga sara nagatamo sa aton nga Facebook Live. Salamat gid Mariposa sa pagtamwa. Okay, shoutout ko once again mga nag-donate sa ilang reaction sa akong nga Facebook Live. Of course, si Marico Cristina Yermo dira sa may barangay Talosan, Dumanga. Salamat gid Mari sa pag-donate sa imong reaction. Of course, si paring Francis Kiko Tamisin dira sa may barangay Harding, Dumangas. Salamat gid pre sa pagtamwa. Okay, si P. Boss Dumagen. Sige, si Mary Grace de Minagracia Diloso, si Franklin Sombilia Jr. Okay, enjoy sila DJ sa music. Sa mga music mo. Sige, just enjoy sa mga dance remixes natin nga nag-broadcast sa Sabong. Okay, once again, salamat gid Franklin Sombilia Jr. sa pag-broadcast sa aton nga audio sa may Bakay Housing. Si Irene Bernante sa may abroad, nagatamo man sa aton nga Facebook Live. Salamat din sa pagtamwa.
Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Kampiyon ba? Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
mong bayan, mga bata na ang dapat na ginagawa'y maglaro. Tapos ay agos ng baboy sa pagbanat ng buto, upang kumita ng ilang pirasong pisong madungis. Tayo sa kamay at baka manhig sa matulis, hindi manika ang hawak ng kanyang mumuntong braso. Pagkasisang taong gulang ng kapatid at may bato sa harapan, nagbabaka sakaling lagyan, walang pambili ng tinapay na panglaman sa tiyan. Mga pinunong bagong mamatay at magkasakit, sa sarap ng buhay sa akin kayo ay makinig. Matuhol ng mga kaigsuunan, paminaw ka mo. Una ko'y dala ng mga balita, hikan sa banwa mo. Gusto ko na ipahibalo ang mga istorya na nag-aabalita ko sa panag-isa na to. Ipahibalo ang mga istorya na nag-aabalita ko sa panag-isa na to. DMC Net Radio FM.
sweet me, oh. Yo di kakak. Gramolet kid. Yo di kakak. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, time check mga kaparties, 11:23 in the morning. Kumusta ang panyaga dala sa piyesta? Okay, kanamo sa nagalibot-libot dala sa Banwa sang Dumangas. Nagapangita sang sudlan ng palanyagahan. Pagway gani kamo sang invitation, kagula kamo sa sudlan, kadto lang kamo de Karin. Dahil karinderya. Okay, so medyo mainit sa mga panahon. Still mainit ato nga chimpo diri sa Dumangas. Kag hindi na sa Dumangas, sa bilog nga Iloilo. So hindi malipat mag-inom sang madamong nga tubig. Kay possible hindi gid mag-expose sa initan. Kag hindi gid malipat magkapot sang kuyab. Labi na gid dira sa may bakay housing nga pwerte ka init. Ambal sang estudyante ko nga isa dira, no? Do impure no ko, no? O kita na talabi kay ang inyong lugar wala sang kahoy kay ti hapos lamang tanom sang kahoy. Pero ang problema kay hindi ka mo dira makatanom. Kay magluwas nga bawal, siyempre wala sang space. Okay, so medyo mainit sa mga ito panahon tungkol na isang natawag natin nga global warming. Kay siyempre epekto man sa mga activities ng tao sa pagpangutod sa mga kahoy. Kay ang kahoy siyempre makaprotect sa aton sa paghatag sang shade para nga hindi mainitan ang aton nga balay. Kag maliban dira siyempre ang aton nga ang mga kahoy produce sang oxygen. Kag siyempre nagagamit sang carbon dioxide nga pagwa sang man kag animal, gina-maximize ang carbon dioxide. Di kung gamay na lang siyempre ang kahoy, gamay na lang magamit sang carbon dioxide. So amon siyang may tawag nato nga global warming. Ang aton ozone layer nagaamat-amat sang buho. That's why nga ang chimpo subong kumpara sang una, tama gid siyempre kainit, no? So ang solusyon naton, mananom kita liwat sang kahoy para magbalik ang handong sang aton nga mga palibot. Okay, from dyan, Pastrana Tianggaw daw pugon diri sa amon, sir. Okay lang daw pugon, hindi lang daw impyerno. Okay, sa nakapadagan kita mo sa ako, no? Thank you so much. Sige, tapos nakita ko naman sa hapon, ah. Basta didigay ko ma-end for a while, ma-break ako for a while. Eh, may limit ang Facebook Live, basta bala automatic ka mautod. Pero mabalik ako liwat karon na. Okay, from Franklin Sambilya Jr., no? DJ Big shout out ko da si Nanay Alma
sa Barangay Hardin kag ang mga bata ko. Sige, salamat gid once again Franklin Samuelia Jr. sa pag-hook up sa akon diri nga live kay naga-broadcast sa imo dira ang mini sound sa mga pulupalibot dira nga nagapamati. So happy lunch time kag happy fiesta. Basi may kilala ka mo kag namesta sa inyo dira sang June 21 balusin nyo. Kadto ini man. Subong nga panahon niya mga fiesta wala na nagin-invite Libot-libot na lang ka magsulod sa may mga handa. Makabulig pa ka mo nga hindi sila mapanusan, mapasalamat pa na sila. Pero ikaw lang sa pagkaon sang baboy, labi na ko may high blood ka. Kag syempre, hindi malipat sa mga maintenance. Kag hindi anay mag-inom sa mga alcoholic drinks kay temprano pa. Basta temprano pa ka mo karon matchatcha. Yodi kaka. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to party. I'm ready to party. Party people in the house. This party. so gonna party. Let's party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hit, together with your most admired DJs, DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Are your number one choice. Okay, alas 11:28 na sa aga. So wala pa nila makasukad. Sukad na, kag man panyaga. Okay, sa mga nag-send nila mga reaction sa akin ng Facebook Live. Salamat, Ged. Si Marina Dolorisa Di Mawalo. Okay. Okay, basta thank you so much, Ged. Marina Dolorisa Di Mawalo. Alam mo na si Bername Baltasar Durumal sa may barangay sa Pau, Dumangas. Kag si pare ko Gilbert Subibi sa may Salas Street sa Bano sa Dumangas. Okay, regali, pre, may pista dira. Regards sa mga ex-girlfriend nga si Marico Pamela Gate si Dinglasa Subibi. Pasimana dira, malaga to da karon na. Okay, si Sila May Permilos Jamina sa may barangay sa Pau, Dumangas. Salamat sa pag-send sa imong reaction. Si Ma'am Kindi Depositario, siyempre ang gwapang teacher sa Ermita Elementary School. Si ZM Dina Ikobi. Charis Pedregosa La Chica Don Donayo. Mo ba ganyan talaga ang mga Pilipina? Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo ba ganyan talaga ang Pilipina? Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing Also si Warren Ditablan sa may Barangay Lactoran, Dumangas. Pilipina. Yes man. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina.
Okay, sa mga nag-share sa aking Facebook Live, si Charis Pedrigo sa La Chica de Dondonayo. Also si Moreno Galimba Nard sa may Negros Province. Si DJ Tansky Feliciano Casalan. Of course, si Mary Grace de Benegracia de Loso. Nobabilia Altar Piña de Vera. Si Mitz de Gutierrez. Si DJ Mitz Gutierrez. Si Ma'am Precious Drequito. Si Liam May Drilon Ligada Alarcon. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay. Sige, share ni DJ Met sa ako niya Facebook Live sa Santa Barbara Mix Club DJ. Salamat kid bro sa pag-share. Yung iba tumatambay lang para makisilo. Ganito ang eksena ko sa araw-araw. Wala bang palamig nakatingin sa ibabaw? Gusto kong maligo, gusto kong tumalon, gusto kong sumabay sa naglalakihang alon. Tayo na tumambay sa gilid ng dagat. May dalang gitara, magkantahan at mag-shop. I-invite na natin ang mga kaibigan. Gagawin natin ito kahit paminsan-minsan. Para na't maligo na tayong lahat sa dagat. Mag-bonding, mag-trip sabay ang mga tropa nating kiat. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes. Tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan. Ganyan ang trip nila. Tara na, tara na, tara na, mga tropa. Tara na, tara na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tara na, magpadagat. Ready, set, go, tara na, tayo na't sumama ka. Paminsan lang ito kaya luubusin. Okay, once again sa Happy Fiesta, Dumangas, Iloilo. Huwag nating kalimutan ang sugba-sugba. Boom boom, music speaker pag nag-sound trip. Bomba, hiwag ang dayan nasa playlist. Tara na, padagat, doon tayo mag-chill. Ilabas sa kabayo no ice para thrill. Let's make some noise, let's party na sa beach. Walang tulugan sa tropang bullshit. Matagalog ba Bisaya, wala ni pili. Bawal lang dire ang mga piki. Tara na't maligo na tayong lahat sa dagat. Mag-bonding, mag-trip sabay ang mga tropa nating kiat. Ilabas ang bad vibes, palitan ng good vibes. Tawanan lang ng sobra. Kwentuhang love life, mga nakaraan. Ganyan ang trip. Tara na, tara na, tara na, mga tropa. Tara na, tara na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club DJs, bringing you the hits. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tayo na, tara na, magpadagat. Tayo na, tara na, tayo na, magpadagat. Tara na, tayo na, magpadagat. Hey! Tara na, tayo na, magpadagat. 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 Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Music na. So, ginaduyan ko rason ko ba? DJ Eric Nate.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination. DJ Eric Nate. Ready or not, here we go. Vacation time. Need to find a way to clear my mind. Ready or not, here we go. One more time. You and I can leave the world behind. Boom, that's that. Let's turn it up. Be me and summer, burn it up, yeah. Today I'm gonna act the food. Bring your friends, we buckle up. No destination, let's go down. I can take you to the moon. We're going on vacation. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, so alas 11:40 na sa moaga. Kumusta dirang ato panyaga? Okay man? Busog man? Kung hindi busog, padag-alan sa mga soft drinks. Okay, so sa gusto mong pa-shoutout diwat, so piligid siyempre. So wala sang bayad nato nga shoutout. Ibutan lang sa aton nga comment section. Kag gusto mong galing adlaw, so birthday sa akon nga cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Nga si Juris K. Rodtaso. Okay, so once again, so happy birthday to Juris K. Espia Rodtaso. Dito sa may barangay Sapaw, Dumangas. Okay, once again, so happy birthday today to Juris K. Espia Rodtaso. Okay, of course, from your DMC Net Radio FM. Need to find a way to clear my mind. Ready or not, here we go. One more time. You and I can leave the world behind. Boom, let's start, let's turn it up. Be me and summer, burn it up, yeah. Today I'm gonna act the food. Bring your friends, we buckle up. No destination, let's go down. I can take you to the moon. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination. Okay, so happy birthday man sa akong mga Facebook friends nga nag-celebrate sa ilang birthday subong. Si Ma'am Norma Hitchanova, of course si Myralyn Amir, then si Philip Wu, Jimmy Newgan, Marvin Anam, grabe nga niya, Anam. So ito lang mag-alam-alam. Then si Richard Delon, si Elizabeth Padernao, doon sa may Palok Suol, then si Dax Odnabas Niprok. Yung mga alam, lagi nabaliskad nyo. Ano pa kinabudla mo takabasa? Then si Chris Sekretarya, si Edard na Olipa. Okay, so happy birthday sa inyo tanan. Nag-celebrate sa ilang mga birthday sa mga adlaw. Beats Club. She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes. Searching is so wrong. I'm Mr. Right.
Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.humongous.listentomyradio.com. Okay, si Mark Edsel Hinoba, nagatamo man sa atong Facebook Live. Sige, salamat din sa pagtamo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarap tunahon. Saskatchewan, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Kagmay alivyo, Santon Herbal Capsule. DJ Elmar. Aprobado sa scientifico. Pinaindulso sa mga eksperto. Santon Herbal Capsule. Ang kapsula na epektibo. Yudi Kaka. Dramolet Game. Kampiyon. Okay, Johan Jen De Vera is watching our Facebook Live. Also si Mark Edsel Hinoba. Okay, hambal ni Mark Edsel Hinoba, maupod ka DJ Beck sa Banwa. Mamista kay Vice Mayor, gina-imbitarya ko. Tugaling wala ako upod, ti ikaw. Maupod ka sa akon. Sigurado ka? Yung gina-prank mo. Okay, so maapas ako sa imo So, of course, ang si Vice dito sa may barangay Ilaya 3rd Dumangas, no? Okay, so happy Fiesta dito sa may sa home queue ni Vice Mayor Onal Goles. Of course, sa aton nga mayor si Mayor Biron. Bridin Jan Biron dito sa may Ilaya 1st Dumangas. So, happy Fiesta. Kaya sa tanan siyempre mga Fiesta dito. Doon nag-celebrate yung mga Ilaya 1st, Ilaya 2nd, Ilaya 3rd. Then mga Kali, then of course Dumangas proper. Okay, so happy Fiesta sa inyo dira. Kag hina-hina lang sa pagkaon. Sige sa masigid Mark Edsel Hinoba sa pag-invite no. So maapas ako to sa imo Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarap tunahon. Saskatchewan, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule.
Magsantong Plus, Herbal Capsuna. Magsantong Plus, Herbal Capsuna. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. I
Everyone Brian.
This is Davao Mix Club. Dancing with the beat. DJ RJ, Idol. La power. This is DMC. DMC. This is Davao Mix Club. Dancing with the beat. DJ RJ, Idol. Pinanggayo
Brian. Sa kadlaw, kalami sa kong paminaw. Palit ako nga gihidlaw, anak agahong kang kamahaw. Mas pagkapastilan, ako mao'y gayo'y naurhan. Sa gitang lubag nga sultan, kalipi ang bakan sa iring nga sungkaban. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, mauna bunalan, mauna bunalan. Pwede urot ang tanan, sa buwat raang among sultan. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, mauna bunalan, mauna bunalan. Pwede urot ang tanan, sa buwat raang among sultan. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, iring nga sungkaban. Iring nga sungkaban. Brian. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, mauna bunalan, mauna bunalan. Kay gihurot ang tanan, sa buwat raang among sultan. Iring nga sungkaban, kabuhan niyong taon, gamitan ng mga isuon. Klase-klase sultan, pansikip sulong na pagihon. Hindi na kuratan, ay ni kalipag lukso sa tugangan. Ay gitatay pastilan, ana-ana pat ang iring nga sungkaban. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, mauna bunalan, mauna bunalan. Kay gihurot ang tanan, sa buwat raang among sultan. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, mauna bunalan, mauna bunalan. Kay gihurot ang tanan, sa buwat raang among sultan. Iring nga sungkaban, iring nga sungkaban, iring nga sungkaban. Iring nga sungkaban. Brian. Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!
DJ Vic Donoso the third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Vic Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, umpisahin na, kay masaot ha. Bayle lang, wala gamo ah. the public may dance. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the third. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor.
DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Birahe
Vic, DJ Victor Donoso, the third. This is the Unbeatable, and you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Victor Donoso III of DMC REMIX. Enjoy. DJ Vic, DJ Victor Donoso, the third. Vic, DJ Victor Donoso, the third.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin sa DMC Net Radio FM is 12:41 in the afternoon. Okay, once again, so happy Fiesta, Dumangas, Iloilo. Sige, siguro time ko na mapaalam kay medyo go-overheat na ako nga laptop na. Kita buwas karon sa gabi Karon sa gabi, mahataw-hataw naman kita para sa aton nga Dance Party Mixes Evening Edition. Okay, for the meantime, acknowledge ko na nag-share sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Mga dugang nga nag-share sa ang reaction, no? Si Yuhan Jean De Vera sa may barangay sa Dumangas. Then si Doronila Tommy, si Angel. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Ann Hart. No, thank you so much sa pag-share sa imong reaction. Then si Joseph Francisco, si Mi Salarda sa may barangay sa Dumangas. Si KCR DJ Kisi Rael. Also si Jerly Lodinho. Galvis John Darrell. Then si Ma'am Salvi Cartagena. Si Luis Div. Grabe, unique imong ngalan. Si Ma'am Lourdes De Rayo. Okay, di sa mas mag-share sa ang reaction sa ako niya Facebook Live. Okay, once again, kita karon sa gabi sa aton nga evening edition sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, thanks once again and God bless everyone. Have a blessed afternoon and happy Fiesta Barangay or Municipality of Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, thank you so much kay Franklin Sombilia Jr. dala sa may Bakay Housing sa pag-hook up sa aton nga Facebook Live sa pag-pulupamati dala na sound trip. Sa tanan ng mga taga-barangay Bakay Housing. So, thank you so much sa pag-pulupamati. Okay, kita karon sa gabi. Mapuhay kita na kaya ang akong nga laptop medyo nag-init na. Okay, once again, thank you so much again and God bless everyone and have a blessed Sunday afternoon. Most in demand and best
best looking DJs in Donoso. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Ang grupo mo! DMC Net Radio FM. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre, daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sa mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na ka-discount. Ibakal, tatuloy ito sa banwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapler Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Katropa mo!
Are you looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button for more updates. You are listening to Dumangas Mix Club, Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.